Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumnge ka nagsurat iti da ito ya programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag na bigat yung amin nga sa kapada papagayam. Manipod dito yung Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masarakan iti Barangay 31, Talingaan, na Sitio Lobot West, Luwag City, Ilocos Norte, Philippines. At di manan nga sumang bahay iti programa. Dear Manong Nemi. Kadati iti pagayam nyo ni Manong Yuan Nemi Ruiz, kumapkablaw tinimbag nga bigat ng pag-aldaw ng mga oras. Kana kay amin sa kapada, ito yung aldaw. Kumusta kayo mga ka-Nemers? Sabi ko mga tanda kayo man nga sa salunat. And please share this program. Share. At patanan niyo pa pagkayam ti pagkasalitaan ni Sanyata. Di ka no napugot nga ubing, wano walasang, wano babae, ngagnaid itiigit di baybay, Black Beauty. Anya ti pagkasalitaan ni Sanyata. Inengaro din irugi nga iba sa pagkayam. Dito'y simple lang, napakasalitaan ni Sanyata. May isang anak, ngagnaed, iti igit ti baybay, nangatat pagsapulan ni father na, mangalap siguro, at igit ti baybay na. Yan, ito na. Sa gadayan nga rin ti surat, ti pagkasalitaan ni pagkayam ti nga Sanyata, kulaan rito'y, Dear Manong Nemi, idiaddan nakam ko Manong Nemi, makikita kon timang liwang-liwang nga baybay wano tao. Tanakasta nga bumangon akon Manong Nemi ti agsapa, tumakderak ka tumandag, iti nakalukaten nga tawa. Mabuya kon Manong Nemi, di kiti daluyon, ngagpasag iti kadaratan. Uwen, ket no idayok ti matang ko, makita kon ti mangliwang-liwang nga taaw. Ket no iti matbangin na ti dayat, ti pagkitaak, makita kon ti sumingsingising nga init. Ngayan, di kiti balbalay, amakitak di kiti taltalon ken bangkag. Iti-igit ti baybay, Manong Nemi, sumagmanulaang di kitay nakapundo, nakasangat nga bangka di motor, wano, takuli, balasyang. Iti bangir na ti amyanan, Manong Nemi, makitak. Ti kaadu, di kiti cottages, gabot akaruba mi, Manong Nemi, ti maysa nga beach resort. Nga adda cottages na, adda hotel na, adda restaurant na. Trabaho Manong Nemi ni Nanang ket may isang waitress iti restaurant iti beach resort. Irinto tining tatang Manong Nemi imbes nga mapanagkalap ngem isuna ti chief cook iti restaurant nga pagwaitressan ni Nanang. Kaya't nangasawan Manong Nemi. Empleyado datatang kini Nanang iti restaurant iti beach resort nga karumami. Duwa kam lang agkabsat. Siyak tinauna, sani adin ko nga June.
Kas na yanak iti igid ti baybay manong nemi mahilig kami karget mi ti mapan na agkikinamatan iti igid ti baybay iti kadaratan. Ket nung digos kami manong nemi deta ore kam lo huwis ngisit gamot ipudot ken apgad iti baybay. Inem pa lang titawon ko manong nemi di amukon ti aglangoy. Pakaung-ung tak kadatatang gininanang tanukas ta nga adaki di baybay deta ay bak ni ading ko mapangga magdigos saglangoy uno saan digitipada may ngobbi nga karoba manong nemi umay damat akikinamatan kami agdigos kami aglalangoy kami uno saan kata sumangad kami sakam pangaramid ti buntun agaramid kami ti sinsinal na pagarian uno balbalay kastilyo ako na kastilyo sa bungahangin gagangailain nga kasla kalapaw manong nemi ti balay mi tamanuma basit kanumit lang ti sweldo datatang kininanang sa maysa adamat digiti aldaw uno bulan nga saan nga nakalukat manong nemi di restaurant ta awmet ti mapan nagpipiknik awmet ti mapan na kadigiti cottages no kastang awan trabaho manong nemi ni tatang iti restaurant mapambat agkalap uno makikalap kastoy manong nemi ti kinanumo abiyag mi no kastang lang kami nga mangan kadatatang nanang kiniadin ko nga June mangmangig ko nga magbaga ni tatang oo sanyata John agsingsingpat kayo anak ko di kayo agbalbalog saan nga natangkad tuloy no it ibaga ni nanang yung aramidin nyo ha di kayo na mapandi ta baybay umanayin nga kitain nyo na nakangis-ngis kayo nang naroon na kayong kasanyata mabahit kinataom sa kastak kinangisit mo makaawon mangayat kang ka alam tatang gagangin lang taga-igid at baybay so nangisit ha nangisit ka gaputi papamuti baybay dumandig dito taga-igid ti baybay nga napupudaw da basta Black Beauty Act napintasak lahat ha sige ma John di kang balbalog ha tang kasto ka dilatan ti biyag tayo no agbagyo mabutbuteng tayo baka no maitayab marbat balay tayo into no makaredwa at elementary atang agbasak to nga ti high school mga sinapod Diyos anak ko ito makaredwa at high school hinak to nga ta agbasa iti college sa Diyos syudad tanya kami kahit mong pagbalinan tsak pa mo natang idin to taninanang ti simubat manong nemi sanyata anak monotomon 9 di lamamin naggraduar ka doon elementarya baka no graduar ka doon ti high school graduar mo baka makitaray kanton kaya naman kita doon nagkakaroon tayo ada mapan sa syudad mapan nagtrabaho kalpasan ti graduation high school tunaw ka nagkawid ta nga masiko dagiti matbabaro apagraduar ta high school mangitaray da ada masikugan na jak kaya ti kasta nga biyang nang andara pahap ko ano namin tira pahap mo napintas ti balay tayo adalugan tayo ada negosyo tayo. Andi yung kadi ambisyonan, harapaapen, ti pagigyanan yung restaurant. Pagpating ka kayo dalang ti chief cook tatang, kan may isang waitress na lang, netiket mo usawan sa nyata. Di yung kayo tagbaling nga manager. Kaslataking ko ka di beach resort. Baknang dasang ka di, at akot seda, atot negosyo da. Hindi apapangapan na ambisyon ang ti bumaknang. Asin na kumati saan mga ambisyon ti bumaknang nang. Kan nagpintas ti biyak ti baknang. Ngayon di mo na yung arapa-apa na nako. Mumaknang ka. Ado mo taga-arapa-apa kasta. Uri na kami kinitatang mo. Adamat arapa-apa mi di agim. Tago namon, apag-graduar mi lang ti high school. Dahil ay mala, inuray mi lang nga, nag-matured kami, sakbay nga nag-asawa kami, kan na,
Adaka iti tiyan ko. Ngimpas nga ka anak. Iti eskwela manong nemi kasisignadan nga classmate ko manong nemi kanyak kat karubak matlaeng. Kapot ay suot kadwami kini June nga magmagna manong nemi nga kasta nga mapangka magbasa. Ta walking distance lang ti eskwela diti lugar mi. Iso da ito manong nemi ni Edwin. No kasta nga magmagnakam nga mga nagbasa. Alain na no ka ito bag ko. Saan yun ta? Siya akong namangigam ti bag mo. Staklatan, nalagaan met, Edwin. Baka ano anyat sawin na kiti tao. Ano kung at sawin da? Apay ka nga nadagkat ta. Agar anam ka kalukanyak, ubing tapay. Di mo kayat, nga datanto tagasawa? Da kayat, apay. Taga-igid igidak ti baybay sa, taga-igid ti baybay madlat masawak. Da kayat, kayat nga nga mo. Tibak nang, basta. Diyan mo na anak kakayat. Ubing tapay Edwin. Nukas na tibagbagam. Bikang kaya kakuyukuyog. Amo ka din ng marik na nayat. Hindi ito eh. Napintas kang tulagi din ito. Nagbalasang ka sa nyata. Napintas no. Napuguta. Napintas kita napudaw. Black beauty ka nga ron. At dumat na kita napintas nga saan nga napudaw ah. Tagagangin nga kayo manggi. Di kita black beauty nga ron. Makadlo tumat ni June manong nami iti saritaan mi kini Edwin agipulong to kadatatang gininanaw. Ay ano na di pagbaga di ading mo nganyanan nang ubing kayo pala giinaram kayo ala saan man lang ano di pagbaga ni Edwin kang kanan kay kuyog tultulungan na kamang bagkat things mo pagsasaritaan nyo kit may pagkakarot ka ni ayat nanang mat may panggaptara paap mi ang ayat ubing ak mulay 9 years old ak pa lang. Iti nagsaran ti klase, manon nemi. Deta manin Bye-bye lat at ayan mi manon. Mapigid di ngamin nga, kasla di ka mauma. At dapat di gundawi manon nemi, nga sumrek kami ti Masakupan ti Beach Resort, nga pagtatrabahuan na tatang gininana. Nang ro nakit summer manon nemi, nakadadu di kiti tao. Adu di kiti agdidiwos manon nemi. Nakadado, mapno dagiti cottages. Paduwak ni Edwin manong nemi nagsusur. Nagpaamyanan kami. Hindi gusto naman dito eh. Madi dito eh. Api ko madikit. So nga rin nga the beach resort dito eh, napintas. Napintas may di batog tayo ah. Di dyan ito nga agdigos. Anong rin baratad to eh. Kat buyain ta ah. Nunat kukuin na kita. Ada di kita giinom oh. Dapat di kita pupulutan ah. Adok balon dan eh. Dapat na kita agkatugaw nga babae kin lalaki kini. Kita na Jedwin, no? Ay, agbimbinisido da. Agbinisito ta mamit. Si kamat. Tulamin bagbagam. Inda di restaurant. Ngayon ni nanang mo. Ape ko ma. Noad na rin kita mangan sa jacket at sobrada. Alain ta. Dito fried chicken. Kada pritong ikan. Kung ano sakit na kita pusit. Ape ko ma. Baka nagungod na sumurta sa jacket. Di dapat gumatang. Ni tatang mo, no, barananta. Chip cook. Naling nga rin nagluto, ah. Una, so kung kulang nga rin, ang mga tatarapap na nanang kinitatang at ang tunot bukod ng restaurant. Anong tubukod yung beach resort? Ape, takis tagarapap, no, saan tuman di mabasamak. Anya tamom, baka dito yung beach resort, kit kukamin to. Hala, kasano ko mapapasamak ako yung dito yung beach resort laman? Nyata mo, baka no, danto kwartami kit gatangin mi, wano daking ko kakit, mabanugan nga mang manage, eh, baka kahit nang ilako, nyata mo, baka no dakam tun daking kuko, talay bagbagang, saan nyata, baka nukas pa garigan nagpepeso data, baka no, dinakton kayat, kung dinakton kayat kung kunam, datan no tagkatuluyan, nga, bantin Edwin, hangga kayat ngagbaling asawa. Manong name ni Duma talaga nga loaded ti beach resort. Iso nga pati iti batog mi nga baybay manong name it umay pagdigusan dikiti turista dikiti mapanarod agpipiknik mapaningarod iti beach resort. Nang runa no kasta nakadagdagang manong name. Nakadado nga tao. Imbag manong name it ma-maintain ti cleanliness.
Uwan nadalos kid di ati kid ti baybay. Narit out ti danum. Awan ti makita mga may sadsad nga aragan. Ano man dagiti gundaway manong nami nga dagi case nga parayat ibagada nga adamalmalmes. Nga malistumet manong nami dagiti lifeguard nga mapamangalaw katakwada. Ti kaduda ngamin manong nami. At hanlat na maliklik nga darig ti malmes. Nga may alam may salakan damit at damat siguro handa may salakan. Apa ngamin nga agdi gusto di ba dadamog langoy, di ba? Dakam ginituin manong nami kitaling nga maglangoy. Uri ni Jun nga adin ko. Iti may isang agwal daw manong naming nga kaado iti picnickers loaded iti sakupan iti Butch Resort. Ado manong naming iti adda iti batog mi. Adda pa iti tent da. Kaya minsan nga may simarong kanitatang dito balay. Kumusta kayo nako? Kaya pa nagdidigo sa ado na tao Ngwintang, mga dalag. Apa yung nagawid kayo? Dumay ko alain. Tang, apa yung adamat din umumay dito yung batog tayo. Wala ta, loaded man sa diyan. Nako, para aming cottages. So, sa makita, ada tent na. Tang, sindig diyan. Apa yung kasla dala Holandis ti buok da? Filipino-American na kita. Turista nagapon sa California. Well, di ka mo, pasit Amerika. Manong nemi, idi awanin ni tatang imasidekak iti tent. Ti buybuyaik manong nemi. Upat da. Asawa, da ama, ina, kendua, nga anak. Imasidekak madama-damang mga ni. Hi. Kinanak. Ay. Kimita kanyak manong nemi ti barito. Nga gwapo. Come on. And that's it. Omeka. Makipangan. Ay, muna madlagahin tagilokano. Idinto takasadar ko manong nemi nga siguro ti babae nga kamsat na. Kamsat kayo? Siyak ni Paul, I'm Paul from California. Kanamin kami nagbakasyon dito Pilipinas itong summer. So na, alis to ka mga nakasusuri ito Ilocano. Ni father ko, taga to'y Ilocanja. Ni mother ko, taga Visayas. Nakadanon da California. Dito kami Pilipinas ka na enak. Kini adin ko nga sa diri. Sa diri? Siya ba't isan yata? Mangga, dito siya plate. Kabang-bang ko iltay. Thank you langin. Iso ni daddy, papang mo, tatang mo. Hi, beautiful girl. Saan ka beautiful, ma'am? Napugutak, gamit bye-bye. You're so beautiful. Dagida mata. Apo daw, kinauros ng ngipin mo. Saan ka siguro nga man nagka-anti candy o chocolate. Kasi nga, ang pwede ng ngipin mo. Regaluhan ka chocolate from California. This is for you. Ano ma'am, thank you. Alam mo, chocolate. Ikaw doon nagkakabsat mo. Hindi mo kayo timangan natin nga chocolate alam. Ha? Thank you, ma'am. Again, enjoy kayo madam-dama lang. Makapalpakam laki di. Ingkam tumati nagdikos. Kananot kayo lang, ma'am. Nangaro na kada kayo pool and sa diri. At numaminsan kat agpigsa ti kuryente. Ano nga kuryente? Ato kuryente ti danom? Makuryente kami. I mean, jay ayos. At pa nagpigsa na wano saan kat at pa nagpuligos na. So pakaalano ka ti panakalmes. Amok tagadtuyak nga rod. Amok ti karakteristik ti baybay. Kita nyo, pasaray dumaktal di dalduyon, pasaray bumasit, pasaray agsasaruno, pasaray laginad. Ngayon nalinak. Ngayon pa nagdawel na. Manong nemi nagyamanak, edi maangot kon chocolate sak nagpakadang kadakwada.
Nadanon ko met ni June manong naming amsat ko dito balay. Di makita na digam ko. Manang ka naman. Ala, napanam. Napangkadibawat. Napangkadjay. Di kita piknik. Masadekak lang. Inikandak matin ng chocolate. Kanada gwapo nga barito. Full tinagan na. Ulo. Kursunada ka pa lang king kuha na kit adamat ni Edwin. Ni Manong Edwin. Shhh. Supul de bagbag. Mga mga manong name ito si Mang Batmanin ni Tatang. Tang, abag subli-subli ka ito eh. Nakadabot customer. Kahit, abag karda ka ito eh. Ito yung chief assistant ko. Biting madya ka. Ito kami, sakit ti ulo kay. Mabanugak. Wala kang orak mo tin, ti pudot. Pudot ti dalikan. Wala ka tagina na kayo, Tang. Ikat na no, data kasi mapasamak ka na kayo. Kasano peti biyak min, kasi pagarikan ta. Tanya. Namapukaw ta kayo ah. So nga, ang kao nagbambanog. Gilad ko pa lang dito eh. Kaadwa talaga tigitig-digos. Tang, no, adamal mas dito batog tayo. Sa kumpang pala digiti lifeguard ita beach resort. Ay, diyan ka mo lang. Baga no, ada malmalmas kit, baka handa umay arayatin, gabata. Saan damot tayo nga sakop? Unang yung, simrak naman di entrance na dyan, di ba? Gama na mo. Nakadulong kami nga taon, kasi nga summer. Manong nemi, di unay bumayag, idi adda papakarayat. Uy, adda ka na malmalmas, manong nemi. Gabot ako mo manong name iti mapansadyay, lifeguard, riniin ko ni Tatang. Tang, ada malmalmas ti batog tayo. Ha? Anya? Ada malmalmas. Nakalalis to ni Tatang manong name iti mapuwak iti tawa, kit binuyak, na nagturong iti ayan, iti mangibagbaga nga ada malmalmas. Diyan kung makita ni Tatang manong nemi ti kaaduda kita agar aribongbong. Iti bye-bye manong nemi, makita ka talaga. Nga awmat timapan mangalaw ka na di bagbagada malmalmas. Aging ka nakita ko ni Tatang manong nemi sa taon ni Tilangoy na. Limnad na tayo. Ala, latay sabat ng Diyos ko. Gamot asidig malayang ti bye-bye manong nemi kita ang pintas ba't panagkitak. Nakita ni Tatang manong naming bimato. Madamdama pa limong aw ni Tatang ngayon long aw na manong naming papaigid nan tinalmas. Nadyak mahiro manong nami dayto yan ti may kadua nga panangalaw ni Tatang ti malmalmas. Uy, nga muna manong nami taramidan na ng kungkunada nga first aid. Napanak mat manong nemi maribongbong. Si magsakak manong nemi iti yan nagiti napuskol nga marumbongbong. Ada nagiti sangsangit. Edi tayo bakpakat manong nemi ni Tatang ng kungkunada nga first aid. Nakita ka pimsuwak ti danom itingiwat ti. Ha? Malasin ko. Nipol. Diyos ko. Nipol. Ay, Diyos ko. Sapay ko man na makalasat. Sapay ko man. Nakitak ti amahan naman ng naming nga madandanagan kas tamat yan ti inana. Kanisa diri. Imasid tenda. Ma'am, sapay ko man na makalasat ni Manong Paul. Ni Kuya Paul. Tatanggiso natin ang alaw. Kaya ka manong naming nga. Agmula ka ni Paul. Ma'am, sir, masabol ng itaret na madlat hospital. Nakalasatan, awang kas madlang sigurado. Ma'am, tamingan madlat ni doktor. Ano to yung tilogan niyo, ma'am? Andayo, andan sa diyay. There! Binagkat ni Tatang manong ni Paul. Inting dyan, itaret ito surat hospital. Sana ko na si Morsurot manong nini. Kan kararag ko langin, Diyos ko. Umang angas ba't na ni Paul? Sabi ko mata makalasat ni Paul, Diyos ko. Sabi ko mata agbalay ni Tatang, ti panang isalakan na kayang kuha na.
Rabiin idi sumangpet ni tatang manunemi idin to tanabati palay ni nanang sa di restaurant. Gabuta, kaadong arod di kiti customer. Tang, kumusta ni Paul? Apre nga mo mga nakan ti Paul. Isot inis nagkakita itay, nang dadat chocolate na mamukida. Ay, awante ka na po Diyos. Okay na so na. Stable. Dikiti nga naganak yung kuhanan ti kabsat na. Suda mang bambadak yung kuhanan di ospital. Bigat siguro, malintan ito kumar. Naglayang kayo tang. Yung maglagin din tanda kayo dito eh. Nung kumanda kayo di restaurant, sino kumat nangalaw kayong kuhana, ako mati mo pa mangalaw. Magtanda kayo. Meron na siguro, nagsakit ti ulo, kaya nag-awidak. Sambat nga sa Kupimetan, di kita lifeguard, iti resort. At orino nga ta sa Kupenda, adayumat. Baka natayton di tao, handan to pa nakadahanon di tao. Maglagi din dadakaitan niya. Nagbaling kayo nga hero. Ito hindi may kaduwa nga panangalaw ko ti malmalmas, kanalmas. Handan to nga ta may katlotang, ingat amok. Baka si kantot alawak. Tatang naglengak glangoy. Oy, ore na laing kang glangoy. No, mayroon ng agkrams ta sakam, tibagim. Nagkrams siguro. Sa maysa, yung magkakadakwada, no, sibubusog ka pa ilaing. Hangka pa ilang mapanagdigdikos. Apay matang, wala. Agpalpaka ka laing, sabi nga kagdikos. Takadwa na nagdamalmalmas, sibubusog. Lalo nung nabsog ti arak. Nakaamuan niyo mat data. Magbagada, mangmangil ko. Mapanak man nag-seminar kit, may panggap ka kasta. Kaniti pang first aid ka nagiti malmas. O panalaing kayo ni tatang ko. Siguro tang, hasta una iti panagyamyaman kang ka, nagiti ni Paul, hasta tamat na nirianak kang kuha na. Talaga salut-salut na dapin, o kayat ko. Tapno, pag nagyaman da, ayun, okay lang po na kumit. Karabang nga tumulong, itipadag ng tao kasapulong tulong ko na. Saan da kang inagkanti kwarta tang? Saan? Ore, yawatan ti kwarta, tsaka ito ngawatan. Alata, apay kumagat masapol ti kwarta. Anak, nalagsakaklaw na yan, no, dag thank you. Umanayan di thank you, namangig ko na da matulungak. Gusto ka di? Lala. Mga tilatan. Mga tulad sa dinita, nanang yun. Hangat tayo orahan di iyawid na. Adot tao. Baka no, santulag sardin, adot tao, no, kasta nga akala si Jason. Anak tinutong ka di. Marunggay, napanggupin naalan ni June. Nagnabrawak ni marunggay. Puro marunggay. Ando sagpaw na nga naprito nga ikan. Alahin taga agad sa karot naman tayo. Kabigatan na manon nemi bye-bye manen tikit kita kan buy-buyay. Gaban manen manon nemi ni tatang gininanang nagtrabaho iti beach resort. So nalaing ta kaslabasit ita ti tao. Bitikat maoma ti tao. Sa adumat na gani kakakompetensya beach resort manon nemi. O maoma dumat dita nga beach resort mapandamat sa Bali. Hindi abagatan manong nemi, hindi mas sumungsungan nga kotse. Napintas nga kotse. Tamang ba yan, makadano nga kotse ito. Tiyang kumati kotse nga luglugan ka, at ako may tabits resort. Nagsardeng da manong nemi, at nagsaludsudan da. Nagatasapsapulan da. Aging ka manong nemi nga nakadanon da dito'y sango ti balay. Uwen, manong nemi. Di makitak manong nemi nga di usahag ti maysa. Hay, tay dadi ni Paul. Ni Paul, da Paul. Isuda. Ala. Rimuharak manong nemi. Imbisa makanang sabat kadakwada. Sir, ma'am. Santiata. Where's your father? Ano pa nagtrabaho, ma'am? Paul, kumusta ka? Kuya Paul,
Okay ako. Kumusta ni? Hi, sa diri. Ma'am, sir, sumrek kayo kung kumangin. Nanumula ang tikalapaw mi balay mi. Talaga nga sumrek kami. Talagang pagtugawan mi. Sige ma'am, sir. Supol, sa diri. Kami, sumrek kayo. Nadalimanak met manong nemi na ornos met. Nadamat tugaw, so na lang tadaanin. Ratan nga tugaw. Tugaw kayo ma'am. Mambiklan ta. Pagandarag di electric pan. No, saanin? Kaya kaya't bing malukatan na ito yung tawa. Tapos no, sumaritis angin gagaputi bye-bye. It's okay. Saan yata, mabalin mo nga, paaya ba ni tatang mo? Mabit lang ma'am, tayo bak ni adin ko nga Jun. Pinokawak ni Jun manon na yung imba kang kuha na nga mapanayaban ni tatang. Kasanok kabayag na nga ta? Alis to lang ma'am, natarimat ni Jun. Sunod lang, baka nuhan to ang tari ni tatang. Kahit yun ti, nakgubatang ti soft drinks. Saan? No. Danumlatan. Awan na lamiis ka danumi. Imposible nga rin yung dadang mo na pudot. Mabiglang nga rin, ma'am. Kinunak manong nemi. Naramdamat siguro. Handang ba't kata dating nga nabaknang. Kinunak manong nemi imbag tada kakaiso nga pitcher. Nga iduldulin mi. Tanong kami na da sa ngaili manong nemi katkastoy. Kasabulan dati danong. Damat manong nemi ti karamba. Timako ak kinikaboy ko ti pitcher. Damat baso nga mabuong. So tinted ko kadakwada. Pagkapon ti danong yo. Ada kusukos iti daya ma'am. Isot pagsakduan mi. Bomba. Naimas mo kat ada kay ti igit ti bye-bye. Mabalin pa nga agbubungkam ta igit ti bye-bye hanganap God. Naptam na ino ka. Kadi. Madamdama pa yung manong nemi at dan ni tatang. Saan na kasi mango manong nemi nga madak lang ti asidag nga dumdungay kadakwada. Kailangan sa bali, manong nemi na rumrumar, kadigibig na doon tinalaos ka pa nagyaman da. Kinitatang. Ramon, amok no, kasanot rigat tibiyag yun. Matulungan kayo. Basta agad na businessman sa California. Kat, gamyamang kami kan ka. Tanoawang ka siguro nga, naramat ni Hapon Diyos na kao. Paunay kat kumaliday mi, no, mapukaw mi na to'y nagwapong anak mi. Kas na ko nakada kayo, sir, ma'am. Kakarbar nga, akas tao, at tumulong ti bata ka tao. Isunti may kaduha na isalakan ko. Ti pagpindasan na, amok ti mga isalakan, kan mangpakat iti first aid, ti sinuman nga malmas ko na malmalmas. Ada checkbook ko dito ay siya kon ti may kadeng, no? Manot itad ko. Ma'am, sir, please, saan? No. Saan nga supap? Saan nga panang supapak may iti? Naitulong mo no dikit. It's a gift. Regalo. Regalo. Amok nga darapapyo. Nagaroon na kadigtan na kyo. Magkitagdakas ito nga sitwasyon nyo at no awan teramatin nyo nga pagpuunan, sa akin nga masenso. Kaya't mo ti masenso ti biyag na, ti pamilya, Roman. Kaya't mo ka nagpatpating nga halang akas cook, chip cook. Di mo ka di kayat, ti agbaling nga chip cook, hindi bukod mo nga negosyo. Aramatan dato'y, naglaw ni dito nga cheque. Dato'y, napirmaanin. Yaw-awatin manong nemi ti father ni Pool ti cheque. Noan niya dito nga cheque. Diyak pa'y unang amo na cheque. Papel, na bengbeng, kolor berde. Alaemon, tayong kamin. Barang na makasarong karkam tumanin. Sige na po. Alain yun.
Takal ti bay tulong na kada kayo deta. Kas panagyaman kan regalo mi kada kayo. Ni Paul manong name tinagtimek. Gabutasang awatin ni tatang manong name inala ni tatang ni Paul, ni daddy ni Paul, ti ima ni tatang sana yung paarabaw ng ipapatpet ti cheque. Sana inimbatan. Sapay ko ma, kayem, ta mausar dahi tayo tinasya at napakusaran na. Karamidam to, mapangga di syudad, di bangko, nga nakanaganan dahi nga cheque. Mabali mo nga, deposito, mga-open ka, iti bank account mo. Nagbesuro ka no sa mga mo, kadag iti pagtalkam. Gabot na parang kalenda ta kwarta. I-deposito, i-diyan mong i-withdraw, iti kasapulan nyo, ti balayo, papintasin. Ikam ti pundong ti trust fund, dikit anak mo para ti panagbasa ti high school kan college. Sa kamang pano ti negosyo. Akikita ti tumanin, palubos ti apo. Inkamin. Thank you nga rin, sir, ma'am. Thank you. Hindi makapanaw dan manong name it. Imasiday ka kinitatang. Kalpasan nga nakastrek na pinulubusan na ida itiruan. Tang, kinakman na dan. Iso palang palangkita manong name ni tatang. Nagbulangkat ni tatang. Tang, abay, kinakman. Anak. Abay, tang, kinakman. Ano ito itong dinipakita? Ada nabasak na milyon manong name. Hala? Milyon? Milyon na? Hindi ka makain ko. Abit na. Ang mga no, adaw may mga hold up ka na tayo. Nalatang, nasumbatan ng dikarkararag ko. Tang, matungpalan na kita paap tayo. Matungpalan tata. Tinulagan na kami manunemi niya tatang kininanang kini June nga din niya bagbaga. Iti oras sinuman. Tinapasamak manunemi. Ti panakaited kada kami iti grasya manunemi. Kung nangarod ni nanang kanyak. Kung nangarod ni nanang kinitatang kurang kuma. Hoy Ramon. Ang mga no ito na takwarta kat mayaw-awang ka. Grasya. Amok takit mo sa wen. Talaga ti kwarta ka talaga ang mangyaw-awan. No pa iyaw-awan ka. Insan, tsak itulog. Gabuta, na yung pupusuan ti panakaited da ito eh. Bali nagrigatak. Nagsipot ta siyempre. Sa ang sisinan ti umalaw. Ato pa di kita mabanda umalaw kay isuda malbes. So ang kuig tanto, into no Domingo. Madi ano Domingo tang, awan ti opisina. Lunes to karon. Yeah. Kuyog tanto. Mamumorte rarapidem. Ambo. Alakala. Agsaludsod tanto na iti bangko. Noon aramiden ta. Tang, nangig ko timbagana ni father ni Paul. Mangi deposito kayo to kanot para kada kami kini John. Para matin mi. Para ti panagbasa mi. Oren saan, masenso tayo ito, nakataon to problema. Manong nemi kaslasahan na pupuutan, ti panaglupos ti biyag mi. Imo na, manong nemi, ti balay mi, di makrel. Uwain manong nemi, nagatang min. Dati-dati, kit agup upa kami manong nemi, ti daga, nagatang min, tinagdiswan, medyo panakilad kang balay, agramam meten manong nemi, tiya, as-asidagpay, nga paset di tangalute. Dakam nga rod manong nemi, ti akin amyanan. Iso nga nagatang mi ti daga, manipulit balay mi, aging ka na, itinagpatinggaan ti alad, iti resort, beach resort. Ano nun yung tangardatang-tangatang? Kata, amam gata, umadadong taon, di
Di mailakon tumadlain nga magpagdisuan di kiti balbalay. Manong nemi naggraduar ako ni elementarya, nakananama siyempre, iti pa nagbasak, gabuta, ada kwartami nga nakabangko. Kung nakanyak ni Edwin. Sanyata? Idi kat, ibagbagang nga saan nakakayat. Di adadaman nga saan nakakayat ita. Nahalan nyo ti, kwartayo. Nangapak ni tatang mo ti superluto. Tsaka maamo kini tatang, o salsalud-sudot kang guwana ka, di naman ibaga. Matudog iti mas daawa. Nakabalay ka ti takkel. Ngayon magtultuloy pa lang, diba nagtrabaho, dananang kini tatang mo tam beach resort. Una, nagtrabaho dalat ta, Pimintas pa hindi kitibado. Saan ka nang napugot, Kanayo nakakagluslusyon. Maada protection ko. Protection ko ti init, ti bye-bye. Pumudpo daw ka, pumimpintas Si Kamat Edwin, ag-13 kan, palasitan kan, barito akmatin. Nagkugit ak kaya man. Mabiyang ko nagkugit ka. Ama, nagkugit ak din. Bibiyang ko nagkuman. I love you, Sanyata. Edwin, hindi pa lang yung bagakeng ka. Nga na yung kapsatan lain, ti mariknak, ngariknaking ka. Kat, hindi baka no, sumkantun ti ayat para kang ka. Kanyak. Aging ka manong naming iti may sangal daw ko na kanyak kada kami ni tatang. Sanyata. Tan, di ba nagbasam ti high school na bumalasan kan. Gananat ka na ko. Di ka pala makiboy-boyfriend. Tatang, pagdanagan nyo. Kumusta ka kay Edwin? Ang tanyaman ng relasyon mo kay Edwin, tang. Gayam, anak ko. Ada may padamag ko ka na kayo. Ano na yun, tang? Di ba gububrami kininanang yung beach resort? Ilaklako da. Ha? Tabi lako da. Di aking kuko, mapandan sa di Amerika. Ano gumadgatang? Padasak. Iti makitinawar. Tadan di kita kasasarita ni Mr. Alim na gumatan. Kahit kabaylan yung gatahin tang? Kabayla ka. Kabaylan tayo. Gabata mano palang taksay, dajay nakadeposito iti bangko. Kahit yung sawantang? Adanton beach resort tayo? Tibag trabaho mo may kinanang nyo, agbalinto na kuko tayo. Daka ito di manager. Sakto pala ti chip ko ka. Waitress pa lang ni nanang no ka. Isunat ang kahera. Siya karot na kang narot kini John. Hindi ko may katulong. Daka iti paradalos. Hala, siya pa kung nakam ti paradalos. Ano nga ron? Kat negosyo tayo, family business. Agana ka palang empleyado, ang dalos. Nakada kayo. Tang, kayo sawan, umumak nang tayo. Babani tulong niya po Diyos ang dako. Siguro kat may karya kastoy. Kat dati ito imula yun iti panahon nyo, John, Sanyata. Naman gumato tayo, tiga sasahan. Saan yung liplipatan, tinagkapuan tayo. Saan kaya agbaling nga nalastog? Still nga napakumbaba kayo. Takas tamat karamidan may kininanan nyo. Muntang, mawatang kayo. Basta, agbalin tayong nabaklang. Hoy, babayan titulong. Lagi tinaganak ni Paul. Nga naisalakan ko. Nagdakkel kahit din itulong. Iti, sino man nga mangisalakan, di malmal masaya tatag. Depende, sino ti tulungan. No, nabaknang dagat, amuda nga tumulo. Mangted ti supapak, talaga okay. Adamat na kita matulungan, di da amog supapak. Hindi tayo pa amog thank you. Nagbaling nga rod manong naming ako kwamin. Ti beach resort nga nabaliwan ng tinaganda. Sanyata beach resort. Resort ko na ni tatang kaninahanang manong. Limaw pa yan manong nami gabuta.
Dito na ginatang ni tatang nga daga, nga abay ti balay mi, ni iraman pa yan. Kat nagbalin nga sakop manong name ti beach resort, ti balay mi. Ang adadumanen nga nainayon manong name ti kiti cottages. Adadda manong name pimintas. Kat kuna ni tatang manong name nga daddan nga imimas kanon di kiti luto na. Siyempre, maramid na ti kayat na nga pa nagtemplan manong name at akuka na nga rodo ti restaurant and beach resort. Kat napindas mo't manong name ni pa nakamanage iti hotel. Kanig iti cottages. Inaanda ko ti high school manong name kastaw nila ta ti rangrang ni Edwin kanya. Edwin, imbagakmat ka. Nang kapsatan lang, ti mariknakin ka. Sa may sobing tapay, data pala ti high school. Di na kaya, tabak nang kayon. Baka din nagbalbaliyon ti ugalik. Sa bagay, no ada problema, iti kwarta, tumultulong ka pa yung kanya. Una, sa pulam lagi di, pumasatig kay lagi di, patulong, kapila may lagi di, apikid na sana. Nagig ka ng graduara ko manong name iti high school. Kung nakanyak ni Edwin, dak makabasan ti college, sanyata. Abay, dak kabay lang nga magbasahin di kiti parents ko. Di ka, dak mandaron makapag-desisyon nga tulungan ka. Anya nga tano, agtrabaho ka ti beach resort mi. Kahit agurnong ka, anya ta mom, no may pakitam ti laying mo agtrabaho, baka datatang ginalang ko ti mangibaga, ng isudat mang pabasakan ka. Ano ya? Nga ta? Uy, kaya dala ka ti tatang ginalang, kada kiti kaskan ka nga, interesado unang agbasa. Nagtrabaho nga rod manon name ni Edwin, iti beach resort mi. Napanagmat iti syudad, manong name nga nagbasa iti college, iti kursok nga HRM. Hotel and Restaurant Management. Iti nga rin sa lutsudin ni tatang kanyak, no apin nga datat kursok. Siyempre, isunto ba't lahat pagtungpalan tang? Nga niya, lumakay kayo, bumakit nanang. Baka nasyaktot tam sumubulat nga mang-manage si beach resort. Baka mangipas na kakto ba'y tinayon na, kas pagarikan lang. Takamto ni June. Unan na ko. Lumakay, bumakit kayo. Ang gadi, iso nga susuruan na tumat, formula ti panagtemplayo. Sa balin tumat at maadal ko yung eskwela. Iti kaanta kiti college manong name adu di kiti lalaki babaro nga agaram kanya. Ngem sang ko idang yung kaskaso. Nagiga manong name di adda ko ni third year college, isumatin ti panagbasa ni Edwin. Nakaurong akon. Gusto nga umak madagbasan. Muno na aklagraduar ng si ka, Edwin. Sanyata. I love you. Taita ka manin. Okay, and I love you too. As my brother, my friend. Talaga ka din ako timarik ng kanya? Akas timarik-rik na? I'm sorry, Edwin. Ngayon ka din na kain lamam? Oo, mpay. Sa malisok pampanunutik dito. Una da ururayan. Sino ko ururayan? Basta, da siguro ururayan. Kinapudno naman nung namikit sangko ang malipatan ti pamilya dapul. Takasano ko mamalipatan mi manong nemi. Isudat ng ted kada kami tinagpuonan mi. Tabno masenso ti biyag mi manong nemi. What? Malaglakip ko. Langaroon na basta nga buy-buyak ti baybay kat adu di kitag didigos. Malagip ko lata ni Paul. Iti malmalmas nga alawan ni tatang manong. Agang gawa ng nemi nagturpus akon iti korso. Kat kunak kini tatang kini nanang. Nagres kayo, di siya akong di makamo. Ang bigsa kang pailaing. Ikat siyempre, ipakat ko na tinubra. Alandak ng empleyado at asweldoan dak. Siya ako di mang-manage. Ay, hindi kahit mo sa mga nakastoy. Magkikita tayo, pintas ka lugar. Ang katangin tayo. Ang pagbalin tayo ng beach resort.
Kamailan tayo tang. Ado, dapay lang dito na bati nga, naited. Sana ang napigsamot ti negosyo. Manay nayunan mo, di kumantado. Sige, anak. Mangsapol ka, at mabalin tayo tangan, nga developed na nagbaling ng beach resort. Restaurant, hotel, tapos ni kastakit. Ay, so di i-manage mo. Sige, tang. Kasta nga rin ti aramindek. Nagsusurak manong name, nagpamyanan, uwain, sak nagsalusaludsod, madumanti bagada, ng kaslasama ka na siya at madevelop. Naging ka nakakita ak manong name, kat napintas unay ko na. At kadaratan na, napino, napuraw, at dapat pa nakakadilyan na, manong name. Wow. Pintas, iso na lang tamidyo agkabakiran. Ano pa istumit lain ko na. Nagsalutsutak manong name, iso na aking kukuha, no mabaling nga mailako. Kasta nga ron tinabasamak manong name. Nagagatang kami, alis to manong name nga na-develop. Naipasdek iti building para ti hotel, ti restaurant, may padamot lang manong name kas iti Sanyata Beach Resort. Doon iti cottages, same manong name. No na lang ti hotel iti Sanyata Beach Resort, ken restaurant, as tamat iti lang iti cottages manong name restaurant ken beach resort. Iti lang nagdumaan da manong name at dapaset nga kadilyan ti Sanyata 2 Beach Resort. Malaksid iti Sanyata 1, 2, manong name at dapay 3. Nga ni Jun matbang man-manage manong name. Noan niya ti Pinta, manong name ti 1 and 2. Kastamat ti lang Pinta, manong name ti Sanyata Beach Resort 3. Kung nakanyak ni tatang. Oh, kasalawan sa akin, panggap mo, mag-asawa, anak. Sik kang kanawin ng mga bagbag, sik at mga bagbagang, ha. Lumakayak, bumakit inanang mo. Ang kasano may bagang kumarita, lumakay kan bumakit ka, bakit awmot pa'y apo ko, may. Kasapulay niyo ti apo ko, tang. Kit mo na, umababal kami mat ka na kita adapukunan. Naserbi na ko mga karod, nga nagagat tayo, ka na swerte, nga si Mangbay tibiyag tayo, no? O, nayon tayo. Kumusta gayam ni Edwin? Naggraduar mo ta na. Ang nagbadi di siyudad, di pagtrabahuan na. Nada kami nakasyon nyo. Pasarimat tumawag. Pasarimat makipag-video call. Talaga ka di nga unam naman nakin ka. Kanasing bitbit ni Edwin. Tang, awan ti mariknak nga na isang sangayan nga at keng kuwana. Wala ta idubig ka pa lang kat araman nakakanon. Apay, bubaga na kada kayo na patpatulong nga ron kanyak. Silukod dyan. Dakamatan na kayo pa. Wala yung masong batak. Hindi man nakarati mabaling ko tang. O matinesang sangarik na keng kuwana. Alangkit sa mga pilitan nga ron. Mabalin siguro nga nga kayo tinay-kari. Iti may sa nga malam, manong name, aday ba sa kanyak, amay sa kada kita empleyada. Ma'am, yeah, yes, Banji, apay. Ada, makasapol ka na kayo. Kit, saan nyo ma-entertain? Masapol da? Da kayo kanumat na kayo da kasarita. Ito yan da. Adada ito dyan cottage, ma'am. Siya kati dumanong nga ta? Mamain na ka nung umasdagkan ka. Alala, sige. Siya ka natin mapantumanon. Customer is always right. Naglagay pa nyo na ita. Ha? Gusto mo ka na inyo magbaga, ma'am. Gusto nga natin sakti mapantumanon. Edi asidega kon manonemi medyo may sa nga natayag nga lalaki tinakalikod. Damat agay ayang mo ubing manonemi nga babae iti sangon na.
Yes, sir. I'm the manager of this beach resort. Can I help you? Timbaliao. Hi. Sanyata. Anak malagip. Do you remember me? Kuya Pool? Wait, Jack. Mabita ka lang. Pakita ang subli dito eh. Sabi nga ng sangsango. Asin na data? My daughter. Agad ni nga misis. Nabayag ba sitin nga? Diborsyo kami. Ang pinito tayo nyo. Local na ito nga cottage sa Diyan ko umekad yung pisina. Dito yung latan. Hala. Mo kandi nga pinagpadaanan kayo. Every summer nga ararapaapag nga dumteng kayo. Tadi ka rin ni father mo, di ba? Ngumay kay tumanen. Amsa nga napasamak. Ano nga tinapasamak? Kumusta niya sa diri? Ada asawa naman din. Kasi ka. Kumusta kayo ni Edwin? Allah, kaso ba nakamong kay Edwin? Ohan, ada syudad ni ada trabaho ng sadyay. Nagatan niyo gayam ni Jay. Abayo idi nga beach resort. Sa idi naggraduara kon nag-develop dito nga lugar. Pinandak direk mati beach resort. Kasi laman lang Jay langanan Jay sa Malatoy. Kani ading ko nga June. Adamat beach resort na. Alagang nga sa tinarapapyo. Unang taga-igit kam di bye-bye sa trabaho na tatang kininalang ko iti beach resort. Isang HRM mati inadal ko. Nakapimpinas pa nakamanage na. Very good. Kaya talaga nga naimas ti luto yun. Nagiti potahyo, seafoods. Nabay kayo ito Pilipinas, yan? When? Di kaya agsublin sa California? Kasladad nga may palagip kanya, ti pasamak, no? Agsubli sa diay. So nga, gandang ko, awang kasi ti lugar nga nakay nakak. Ada kasi ti Visayas nga, no? Di ni mother mo. Dito Ilocos. Pangal dawan. Marig lang ha, namang i-serbak ti pangal daw. Pangal daw tayo. Mawalintot magipangan siguro. Ay, magiging nga saan. Basta libre ah. Kamuin, oras sa mga ibagang libre-libre. Manong name aglagto-lagto ti pusok. Huwag na. Isugayam ti ororayan ti pusok manong. Actually, hindi na mo nga makita ni Paul manong name at idin na isang sangayan nga marik na ti pusok. Iso nga saan ang pulos nga maisina itilagip ko. Di ba kabuklan na? 15 years old na ano idi? Idin to ta siya ket 9. 15-9 manong name. Bale ada 6 years nga ba ni. Nawaya iso na. Iso nga ta ka nagsubli. Iso nga tatne kari. Da kami nga ta. Nakaragragsak kami manong nemi kabayata na mangmangan kami. Bibumet manong nemi, bibamet manong nemi di anak na nga niya. Namnama. Apa nga namnama ti kinayat mo na ganito anak yo? Diya, di asawak. Di asawak ti ng piling. Ano nga tinagan di asawak? Swerte. Ang gandi. At ni ading ko kit sa diri. Ano nga si kakit pool? Tsak man mo, kinay pa. Papa, kumusta man tanda kiti parents mo? Natay dan. Diya, God. Car accident. Nagdanda nga natay. Nabayagan? 10 years ago.
Napit pa nga, nagkapo kayo dito, Eddie. Reklamo. I'm sorry, Siyempre, malagip mo man ita kita. Kat nagiti nga negosyo kayo. Sakbay nga naksidente na, maluglugin tinegosyo mi. Tapi nga min. Danang duko kadakwada eh. At danang duko kadakwada nga nagbaling nga empleyado. Pinagtalakad da. Pilipino? No. Saka Pilipino. Sa bali ang puli. Sa tagayam, nakasaysayad na nga tao. Nakasaysayad ko pagkatapos sa daw mangluko ka na kayo. Kung naroon. Sakit kasi dyan. Ala, sakit siguro tinekari. Okay, matibiyag mi. Dapat nayawid ko nga. Medyo panak ka na kwarta na nasalbar ko. Kastamat ka ni ating ko. Ni ating ko tinangitulin ti business mi nga gagangay lang ang business para kadakwada. Kitsa nga nga pangaram nga ti pangusarang nga ti kwarta nga daking ka. Nag-asawa ka manin. Nag-asawa ka di... Ano di asawa ang Pilipina? No. British. Sumil lang Ape nga minsot kinayat mo. Ape hanggang may dito yung Pilipinas. Tapos no Pilipina ko ba't inasawam? Sampai nga nalato ti amin eh. Ape nga kas na pa nang kitang kanyak. Kahit ka nga tulungan. Sikakin siya. Allah. Gamot saan nga kay ni Edwin, di ba? Hindi damo tatag kita. Siyak tikit kita makang kanayon, hindi. Ore kasasarita na ka ni Papa. Hindi awat na kayong gati chocolate. Siyak tikit kita malat, ha? Nadlaw mo? Nadlaw ko. Umayagtog pa siya di balayo. Kaduak ni namnama. Barbaring nun na pa nakaikarik. Paul, no may kagpasyar, di may kagpasyar. Pagpasyar ito Di agawit sa balay. Ora ka damat assistant ko ang minds dito nga press house. Kaya pamara makita tatang hininanang ko. Sige. Agawit akto naman Inakto mga rabidjay. Di, agkukuyog tayo. Uraya may lang ang lumnik ti init. Kalpasan na. Ag-check out kami. Agkukuyog tayo doon. Agkukumpuy tayo. Sige. Tumawag sa Jibalay. Tagsagana da. Sino tagsagana da tatang ganinalang mo? No. Ada ba't na tayo patalak ni Jibalay? Sige nga. Dito yung takararagsakan nga daw kanya. Iti pa nagsublik dito Nga nakita ka manin. Sanyata. Tinawagag datatan kaninahan ng manunaymi kita imbaga nga masangilik ni Paul. So nga nag-awid na nga nasapa manunaymi. Nagkukumboy ka mga rod, manunaymi, tadamat bukod ng alugan, katilogan ko. Hindi dumanon kami manunaymi, agur-uren tatang kaninanan. Di makita din ni Paul. Sir Paul! Kunin ni tatang. Di ka mat lumakay tata. Mamita ka na bakit nakatutubang ko. Talaga nga jak itulok na lumakayak. Kabuta, agur-urak nga, ti apo ko. Di ba't mga asawa na ti anak ko? Di na kadikayat ng manugang tatang. Ay! Anak ka. Asawa ki di. Anak ko ni Namnama. Nagdiborsyo kami. Isa kong Mike dito Pilipinas. Saan ko malipatan? Ni Sanyata. Ay, ano na kayo? Talaga, nagkakasalag na yung kari. Bakit di ka saan? Nagalalang kami nga nangan, manong naming, ang damit ni June. Dahil pinakaamok yung sona. Sa nangilimin na siya at manong naming digit agama. Yung mga pastipan nangan, manong naming, napakanakit isala, sakit
in my month. Ako matisimurot manong. I love you, Sanyata. Abi kami nga saan nga siya ti first love mo. Ano nga min tinarik namin, ikikit-kitain ka. Naisang sa kayan. Abi nga di kinagsubli dito Pilipinas. Tapos nung sukumat pa nangarin mo kanya. Di ka nakikasawa ka ti may isang siguro, naikarikas dyan eh. Numampay, at idin na isang sakyan nga mariknakin ka. Consider nga you're my first love. Nga, ada idin communication di kiti matata. Kitkitain na, kitkitain ka man. Ura o awatin ti chocolate, nga idintad ni papa. Saklat at kitkitain. Nasi kama ti kitkitain. Anya ti rason no apeng asamo kayat ni Edwin. Ang gabot taon ti marik na kayat kang kuana. Asin numar ti Rorayam. Baka si ka. Siyak. Gabot tunggal matmatak buyak ti baybay. Malagip kalatang malagip. Sa dinumatihan ko. Malagip ko rin tingal daw. Ngayasidig ko kada kayo. Kabayatan namang mangang kayo. Ngakit kitain ka. Agpeso ti ko nam. Sikat kitain nga awatik ti chocolate ngayon ni papang mo. Manig pati din. Saan ka puro sa mapunas itimukin ko. Nang runa, noong flashback, nga malagip ko, nga malmalmes ka, iti panangalaw ni tatangkin ka. Indaw-dawat ko, nga maisalakan ka. Kit naisalakan ka. Naisalakan na. Tapno umay kagserbikan ka. Umay ko'y parik na ti ayat. Kentungog ka. I love you, Sanyata. Saan kan nga parigatin, kabut siyak tinagrigat nga nangurure kan ka. I love you more, Paul. Iti ang baba nga panao manunemi da kami tinagkatuluyan. Da kami manunemi iti na ikari nga agasawa kini Paul. Engandre di mamon manunemi nga napasamak nga kasar iti beach. Sadyay nga naangat ti seremonya iti ikit ti baybay nga dekorasyonan di manon ti padi manon. Sadyay nga naangay iti nakaat adidong nga table nga nakaipanan di na duma-duma klase ti potahe ng runa karigiti aggapo iti baybay manunemi ti seafoods. Naisang sangayan manunemi day di daw. Nakalalagip launa manunemi. Kapudot na kasamel. April 16 idi manunemi. Ti day ito daw. Naparaburang kami ti 5 nga anak manunemi. Tsak kumakayatin ni Dita, kung anak kak ti talo. Alapay ko na ni tata, kininanang. Ora ito nagagadamot nga, pangasikaso ka rin pukod. So nga anak kak iti 5. Irinto ta ni June, manunemi nakaputot mo ti talo. Ni Edwin, manunemi imuno na nga nagkasar kami ti siya. Imatendarak mo't manunemi di agkasar. Nga imatendar mo't isuna, suda nga gasawa, idagkasar kami kinipul. Kung nagtupay ngamin ken ka, nanipul ti ororayam, di ba? Isumad lagayam nga dinakmaaklo ni di, taadda ororayam. Kapot isot ni kani. Nagkasat ka talaga sa nyata. Pay ko ma. Okay ti biyagyo. Okay mat ken ka. Kadagamang kami. Dakkel matin itulong nyo kata kami. Kanya. Gabutan nagtrabaho ka kidi. Saan na yun ni tatang mo ti kwartak. Tapno, laing kagbasan mo na. Saan kung tumalipatan? Naging kakarag ito ay manunemi kit bibiyag palang na tatang kaninanang sa lalang close na kiti beach resource mi manunemi idi kapig sa ti pendamya.
pandemya nga problema. Ngam kada gito manen manong naming nga open manen digiti turista ala akit okay mat manen. Sa bagay manong naming oray awan hanu una naganar digiti beach resorts mi adumat lata nakapundo nga kwarta iti bangko nga para kada kani. Para ti masakbayan digiti lima ngana. Manong name dahito yung narod ti pagkasalita, karagya manaklaunay ti anos mo nga naging basa, kat sabi kumatad damat na ibatik na adal, liwliwakan pagsarimingan ti biyag, karagya ti padak adimngeg. More power to your program, and God bless. To yung gaman nga pagkayam mo, Sanyata.